Magandang umaga pala sa inyo mga idol. Bali galing kaming isla kasi may pinuntahan kami doon. So pauwi na kami ngayon at naisipan naming mangisda. Total nasa dagat na din naman kami. So para makatipid ng pang-ulam, mamimingwit na lang kami ng isda. So bali magsasabiking kami ngayon. Yung sabiking gagamitin namin, ang tawag dito sa amin ay kuting-kuting. 10 lang na bingwit ang gamit ko doon. Medyo malalaki siya ng konti kumpara sa sabikin na gamit ko sa boya. Medyo malalaki din kasing isda yung target namin doon. Kumpara sa boya, yung isda na target namin doon is yung galunggong, maliliit lang. Bali nandito na kami mga idol sa aming spot. Subukan namin dito, baka may pang-ulam na. So ayan po ulit mga idol. Bali maglalagay ulit kami ng parachute para hindi masyado tangay ng alon yung aming bangka. So, ito nga pala yung aking bingwit. Yan. May 10 bingwit lang yan. So bali yung paghuhulugan namin dito may mga 20 di pa lang to. Ayun yung aking kasama yung huhulog na. Hoy, di ba butik tayo? Subat? Dapat kasakit na. Nakahuli rin yung kasama ko. Kapag hinatiun mo ano. Pound ito rin. Talaga nakakatahat. Ayan, makahuli rin yung kasama ko. Halit din. Bali nga pala, itong isdang ko, hindi na ito nalaki. Maliliit lang talaga siya. Ayan, hanggang itong bisugo, maliliit lang siya. Sa klase ng bisugo yan. Hindi na po siya nalaki. Maliliit lang. Wow, yun yung sabi ko sa'yo, aboy na makwaw. O yan po mga idol, sasabiki. Okay. Ayun, sabi ko sa'yo, wow. Ano rin, ano ba sana, subog ko?
Ayan, kauli kami ng kwaw. Rabiki. Pangulam. Ganun ulit. Maliit ulit na bisugo. So, ito nga pala mga idol, itong bisugo to, hindi ito nalaki. Maliit lang talaga to. Maliit lang. Ito. Halaman. Ano nga to? Oh, yeah. Ano nga to? Muti. Alang ya. Dalawa. Hindi. Dalawa mga idol, dalawa. So, isa lang. Isa lang hinihingi ko, dalawa agad. Boy, pakibuksan mo lang. Oh. Ulit mong kasama ko. Ano kaya to? Walang iya. Pusit. Lang iya, pusit tayo. Ang kulit naman ang pusit na to. Pusit sa sabiki. Taling ko na. Lap trip na nga idol. Oh, dalawa. Dalawa mga idol. So yun mga idol, bali ito lang yung nahuli namin. Nahuli lang kami ng pang-ulam, sasabawan namin to. So uwi na kami kasi tanghali na.